Nagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya. Patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Lahat, mga ka-agri, mga ka-asenso, welcome na naman sa ating panibagong episode sa programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. Kasama po ang inyong Clara Tita. Ayan! Hello po sa ating lahat. Nawaya nasa maayos po kayo ngayon na kondisyon at nakakain na po kayo ng inyong agahan, pananghalian, ganun din po ang inyong hapunan. Oh. Yes, corrected by. Dahil alam ko na yung mga hindi nakakapanood sa ating live ngayon sa Facebook page ng AgriSenso, ayan sila po ay nagre-replay or preview or ano ba, tinitingnan o pinapanood na lamang nila po yung ating mga videos po dito sa AgriSenso. So, di ba, maraming salamat po. At kayo, sa mga nanonood po sa atin ngayon, ini-encourage ko po kayo na i-share nyo po ang ating live ngayon para po ay marami po yung ating mabigyan ng good news sa ating agrikultura sa mga oras na ito. Okay? Bago po yan, i-shoutout ko muna ang lahat ng ating mga King's Radio stations all over Visayas and Mindanao kung saan kayo mga lugar ngayon. Paki-shoutout naman through text dito sa ating hotline na 0966-844-0130. Shoutout nyo po kung saan kayo na lugar para po ay mabasa ko later on sa ating text hotline. Okay? Yan. And of course, bukod po doon sa tayo ay maririnig via King's Radio stations, dyan sa may Lambunaw, Iloilo, sa may Himalalo, Negros Oriental, sa Shato, Negros Oriental, saan pa ba? Diyan sa may Hinatuan, Surigao del Sur, sa may 99.5, San Francisco City, Agusan del Sur. Ganon din po dito sa 93.5, dito po sa may Davao region, Davao area. So tayo po ay dinig na dinig din dyan sa may Davao del Norte at some parts of Davao City. Hello po sa inyong lahat. At sa mga nanonood din sa ating mga Facebook partner pages, Hangdamdamag Digital Media at Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Okay? Hello po sa inyong lahat! Ayan, wag na po nating patagalin pa dahil ibibigay ko na po sa inyo ang ating Agri-Unique Chika sa mga oras na ito. Ano ba yung mga pamamaraan ninyo sa pagpaparami ninyong mga alagang hayop? Meron po ba kayong mga technique dyan? O, na pwede na nating may apply sa pag-aalaga ng ating mga alagang hayop? Ito po, mula po ito kay Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. Meron siyang mga experiences o mga karanasan po sa pag-aalaga ng hayop na, kumbaga, may mga strategies at techniques po siya para po ay, kumbaga, ay gusto niya i-share sa inyo para po maparami ang inyong mga alagang hayop. So, actually po sa pagpo-farming, diskarte lang po minsan yung kulang para po tayo umasenso. Alam naman natin yung mga tamang pagpapakain, tamang pagpapalaki sa ating mga alagang hayop, minsan may kulang talaga. So, ito pala yung mga sinasabi nilang diskarte. Oo, diba? Corrected by. Correct na correct. Ayan, wag na nating patagalin ha dahil ready na ang ating Ka-Farming Angat Ka, content creator Sir Jid. Ano po ba yung mga pamamaraan sa pagpaparami ng ating mga alagang hayop? Po dito sa ating topic ngayon ay i-share ko naman sa inyo yung mga nagiging pamamaraan namin upang hindi maging sakitin yung alaga namin at hindi kami mapapagastos ng malaki doon sa aming tuloy-tuloy na pag-aalaga ng hayop. Dahil target namin dito, magparami nitong mga alagang manok, yung mga alaga naming mga pato, mga itik. No? At sa ngayon naman ay medyo
ay ang pinaka talagang focus namin ay itong mga pabo at manok at kasama yung mga kambing at baboy natin. Ilan naman ang mga gansa, yung mga itik natin, ito ay mga ano lamang, ito ay mga inaalagaan natin na bilang backyard farming lamang, kaunti lang, na kung saan kapag may itlog ay may nakukonsume tayo, kapag yung mga maraming itik ay nababawasan natin ng mga lalaking itik na nagiging pangulam din. No, yun yung ating target na meron na tayong nakukuha sa likod bahay na hindi na natin pabibilhin doon sa mga palengke. Yun yung aming isa sa pinaka main target din dito sa pag-aalaga ng hayop. Although sa ngayon, maraming mga nagtatanong na gusto raw nilang bumili. No, ang ano kasi sa amin ngayon is kaunti pa lang yung ating breeders. Kasi pag nagbebenta na kami ng breeders ay hindi na namin din mapaparami, baka kami naman ay maghanap na naman ulit. So ang target namin ay magparami muna ng mga inahin, ng mga manok, inahing pabo, para kapag sa panahon na naabot na namin yung kaya namin, kung ano lang yung kakayahan muna namin, kung halimbawa yung mga available resources namin, yung mga tanim-tanim namin, ay sasapat na lang doon sa dami ng alaga namin. So doon naman ay magpo-focus na kami doon sa mga breeders namin. Tapos yung mga nagiging anak nun, yun na yung i-distribute natin doon naman sa mga nangangailangan ng alagang hayop na nais din na mag-umpisa. Dahil gusto rin naman natin, marami tayong makapag-alaga ng hayop. Marami tayong makapag-umpisa. So ayan, nandito na ang pinakamaingay din naming alaga ang mga gansa. No, yan yung mga nagbabantay actually sa mga dito sa mga ano natin, mga alagang hayop. Ito mga gansa kasi, ayan din yung maganda diyan dahil kapag may tao na lumapit doon sa farm natin, sila ay nag-iingay kahit magigising ka talaga. Kung pansin nyo lang sa ngayon, no, sigurado dinig na dinig nyo rin yung boses ng ating mga gansa, no. Kahit nga hating gabi, no, kahit 2 piraso lang yung gansa natin, no, marami ring nagtanong, "Sir, may binebenta ka bang gansa?" So sa amin ay wala pa kaming binibenta din dyan. Yan ay alaga lang namin dito bilang gwardiya yan sa mga kasama nila, mga alagang hayop natin, ng mga pabo. Pero yan ay gusto rin nating paramihin. Kapag dumami naman yan, abay marami na rin ang magkakaroon din ng gansa kapag sila ay naghanap dito sa amin. No? Actually, hindi lang naman dito nanggagaling kasi marami din namang nag-aalaga. No? Sa paghanap naman ito noon, ang ginawa namin, no, ganun din ang laking tulong ng social media actually. Sa social media, nag-post din ako dati nung naghanap pa lang ako ng alagang hayop. At ayun, nagtanong-tanong din ako dito sa amin, doon sa mga kapitbahay namin. So yun, may nahanap din tayo doon sa bandang sulok, banda. No, nakakuha din tayo ng mga gansa. So ganun lang yung aming pamamaraan dito. No, laging kasabay na natin yung social media. Pagdating doon sa market, pagdating doon sa paghahanap ng alagang hayop, social media ay ang ating kaagapay lagi. Minsan na nga, no, kapag may mga nakikita tayo na problema or challenge na kailangan nating bigyan ng action, doon naman kami naghanap din sa YouTube, nandyan, sa Facebook, pwede rin tayong tumingin dyan kasi marami dyan ng mga nagtatanong at marami rin sumasagot dyan ng mga breeders din na nagsishare din ng kanilang kaalaman. At dito naman sa ating page, maging ako man, doon sa mga experience din namin ay sinishare ko rin para doon sa mga nais mag-umpisa, no, sa mga nais din na magkaroon ng ideya doon sa pamamaraan naman namin. So yun yung aming ginagawa upang tuloy-tuloy na mapalago natin itong pag-aalaga ng hayop. At kasabay dyan, no, nandyan yung ating vitamins kasi noon wala kaming ginagamit na vitamins. Inayaan lang namin yung manok namin dyan. Tsaka kapag may naghanap ay binibenta namin agad. Kahit na wala pa kaming saktong breeders or dami ng breeders na gusto namin. No, kaya hindi namin napaparami. Pag dumating yung panahon na uso yung mga sakit ay tinatamaan din yung mga alaga namin. Pero sa ngayon, dahil nga noon ay wala kaming ibang ginawa kundi hayaan lang, pinakain lang sila dyan kung anong pwede ipakain sa kanila. So ngayon, inaalam din namin kung ano yung mga pupwede pa namin gawin na additional. Wherein dito sa lugar namin, kung makita nyo ay malawak naman yung espasyo. Maraming mga damuhan din dyan na pupwede rin namin pagtamnan. Kaya nagtanim-tanim din kami ng mga azola. Yung azola ay sa azola pan lang naman natin tinatanim yon, or doon sa may mga tubigan, doon natin ilalagay yan. Mga madre de agua, pwede itanim sa lupa. Yung mga kasaba, kamote, no, kangkong, yung masaging, gabi at marami pang mga pananim ay naitatanim lamang din natin sa mga paligid natin na nagagamit din natin pampakain sa mga alaga natin. Kasabay ng pagtanim-tanim, dahil nga more on natural na pagkain ang binibigay natin, naghahalo rin kami nitong King's Vita Plus.
Ito yung isa rin sa technique namin na para magpalago ng mga alagang hayop, para palakasin ang kanilang mga immune system para hindi sila magiging sakitin. No, ito yung ginagamit namin. Ito yung matagal na rin namin pinagkakatiwalaan. No, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang gusto ko dito dahil meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes. Nandyan pa rin yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, L-methionine, betaine. Nandyan din yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Ang dami niya ng sangkap, kaya ito yung pinagkatiwalaan ko na mas madali ding ibigay sa alagang hayop. Ihalo ko lang doon sa pagkain or doon sa inumin ng mga alaga. Meron na silang vitamins. Ang maganda dito, pwede siya sa lahat ng stage. Ayan, ang kalagay rin yan dito. No, at kaya't napaganda nito, pampalakas din ng gata sa mga inahin. Doon sa mga pinapalaki ay binibigyan din namin ng King's Vita Plus. At ito rin ay anti-stress, energy booster, at nagpiprevent siya ng dehydration. No, kaya't ito yung ginagamit natin, napakaganda niya. At ito rin ay nag-enhance ng digestive efficiency, immune system, and other physiological processes in the gut that enhances growth, performance, improving digestibility of proteins, carbohydrates, and lactose. Ang dami niyang binasa ko na lang. English nga lang. So yan yung ating nagiging kasangga rin dito sa pag-alaga ng hayop. Itong King's Vita Plus na vitamins, kasangga namin yan sa pag-alaga namin ito mga pabo, mga manok, mga itik namin, doon sa mga kambing, mga baboy, mga baka, kalabaw. Ito yung kasama namin. Ang King's Vita Plus. Ito ay parang vitamins lang din natin pag tayo, nag-take tayo ng vitamins para lumakas ang immune system natin. Ganun din yung alaga namin. Kaya sa amin, araw-araw, nagbibigay rin kami ng King's Vita Plus. No, yan. Para lumakas ang immune system nila, lalo na dito sa amin. Mainit, biglang umuulan, so kailangan palakasin ang immune system nila. Pero minsan naman, kapag may panahon talaga na sobra sa yung pagbabago ng klima, so minsan may mga ilan na naepektuhan ng mga sakit. So yun naman ang aming ginagawa doon ay binibigyan din namin ng gamot agad yan. No, nandyan naman yung mga Panamox Forte. Ayan, may Panamox Forte din tayong dala dito. Ipapakita ko na rin sa inyo itong produktong ginagamit namin para doon sa mga nagtatanong ng technique. Ano daw ba technique sa pag-alaga ng hayop? No, kasabay ng mga pamamaraan namin, yung pagpaparami natin, yung pagtatanim natin, papakain sa alaga, yung mga paggagawa natin ng mga simpleng pabahay nila para sila ay magkaroon ng pupwedeng itlogan para dumami yung mga sisiw natin, hindi mabasa sa ulan. Kasama din itong paggamit natin ng mga produkto. No, yung King's Vita Plus na vitamins kanina, ayan yung gamit natin. Doon naman sa mga gamot, sa mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, coryza, fall, cholera, yung mga sipon ng mga alaga natin, no, ito yung gamit namin. Sa mga sisiw, ito yung gamit namin, water soluble ito, pwedeng ihalo doon sa tubig inuman nila. Doon sa mga biik din, ayan, mga biik natin na may mga sipon, may mga lagnat, may ubo, may diarrhea, ito rin yung ginagamit namin. Panamox Forte din ang gamit namin. No, pero doon sa mga malalaking manok, actually pwede rin ito halo sa tubig. Meron din isang klase. Ito naman 'yon. Tableta siya na pwede nating ipainom sa ating mga alagang manok direkta. Yan. Tableta siya. Ito yung Panamox Caplet naman. Ayan, Panamox Caplet, up to 7 days kami nagpapainom nito doon sa mga may sakit naming alagang manok. Sa mga manok panabong na galing sa laban mula sa sa ruweda, no, kapag may mga sugat, ayan, pwede rin to, Panamox Caplet. Panamox Caplet, Panamox Forte, purong gamot yan. Sa sipon, halak, laway-laway, bulutong, coryza, fall, cholera, yung mga diarrhea, yung ubo. So, yan yung mga ginagamit namin na gamot sa mga alaga naming may mga sakit. Panamox Forte, Panamox Caplet. Nabibili rin yan sa mga aggregate store, sa mga poultry supply. Ganon din yung nabanggit natin kaninang. Itong King's Vita Plus naman, vitamins ito. Nabibili rin ito sa mga aggregate store, sa mga poultry supply. Yan yung mga ginagamit din namin. Doon naman sa nagtatanong ng mga pampurga, ang gamit naman namin na itong Worms to Go. Worms to Go, napakagandang pampurga yan doon sa mga pabo, mga manok, mga itik, mga pato, mga gansa. Dahil ang Worms to Go, pinagsama na ito ng albendazole plus praziquantel. Kaya subukan nyo na rin, napakagandang pampurga sa mga alaga natin. No? So doon naman sa mga nag-alaga, meron din kami doong maliit na manukan. No, manok panabong na alaga ng papa ko. So yun naman, ang vitamins doon ay yung Intenso. Meron din tayong Intenso Plus na ginagamit dyan. Ito mga vitamins, mga gamot, mga pampurga, ito talaga usual na ginagamit talaga sa mga alagang hayop para pagandahin yung produksyon ng mga alaga natin. No, hindi na tayo kailangan mga papa dahil nandito na, nabibili na lang natin sa mga aggregate stores yung mga gagamitin natin. Ito na may sinishare ko dahil ito mismo ang ginagamit namin dito.
O, sinishare ko na lang din. So, ito naman yung Intenso Plus. Yan, pang sisiw yan. Kahit sisiw ng pabo, ito yung pinapainom namin na vitamins. No, sisiw ng manok panabong or sisiw ng mga manok natin dito, pwede ito ipainom. Kahit yung mga free range, mga native, mga heritage chicken, Bobans chicken, pwede itong Intenso Plus. Ito yung gamit namin na para sa sisiw. No? Actually, King's Vita Plus, pwede rin yan. Depende kung ano yung available sa lugar natin. No? At kapag malalaki yung manok panabong mo, gusto mo silang painumin ng vitamins, nandyan yung Intenso Power Stag. Intenso Power Stag, meron ding Intenso Premium, yun naman yung para sa kinokondisyon ng manok. Sa Stag or bayong-bayong, Intenso Power Stag. Sa kinokondisyon na natin, Intenso Premium. Yan yung mga ginagamit namin na vitamins sa mga manok namin dito. Doon sa mga panabong naming manok. So yan yung mga nagiging dagdag na pamamaraan din namin para talagang mapapalago natin yung pag-alaga ng hayop. At hindi yung tulad na nabanggit natin, minsan may mga pangyayari na nagkakasakit yung alaga. So, bakit atin hayaan, bakit tayo magrereklamo, di ba? Kung sa akin, hindi ako nagrereklamo, kundi naghahanap ako ng iba pang solusyon ng paraan. Kung sakitin ang alaga ko, mahina ang pagdami, no? Mahina ang produksyon, mahina ang paglaki. So, kailangan ko ng vitamins. Kailangan nilang dagdagan ng nutrisyon. Kailangan magkaroon ng dagdag ng nutrients na natitake nila. So, yun yung nagiging paraan namin. Kaya, nagdadagay kami nitong King's Vita Plus. At pag may sakit sila, yun na yung mga kanina, yung nabagit na natin. So, yan yung mga simpleng nagiging pamamaraan namin dito na napaka-basic lang naman. Lahat naman yan nabibili sa mga agribet, sa mga poultry supply. No, maliit na na lang yan, maliit na halaga na lang yan. Compare doon sa isang alaga natin na nagkasakit, namamatay, so hindi natin napaparami. So, kung meron tayong goal para sa akin, mas maganda na meron tayong mga produkto na gagamitin para doon sa alaga natin. No, depende rin naman actually sa pamamaraan. May ilan naman, organic yung pagpapadami nila ng alaga. Gusto nila, nag-grow yung alaga nila naturally. Kaya't gumagamit sila ng yung mga produkto na talagang organic din. So may mga iba-ibang pamamaraan din. Pero sa amin, gusto namin, nag-grow lang kami naturally. Pero kapag may sakit sila, kailangan din namin silang bigyan ng mga gamot na kailangan nila. Vitamins para lumakas ang immune system nila. Yun yung pinagsama na namin, yung makalumang pamamaraan, yung mga bagong pamamaraan, bagong technology, para yung aming pag-aalaga ng hayop ay aming mapapalago. Kasi alam naman natin, karamihan sa mga lumang pamamaraan, kami katagal na rin namin sa pagbubukid, katagal na rin namin dito sa farming, ang pamamaraan namin ay makalumang pamamaraan. Wherein, hindi namin napaparaming alaga ng hayop namin. Kasi minsan, andyan yung biglaang pagkakasakit, nandyan yung mahinang immune system nila, nandyan yung sobrang bagal na pagdami, hina mangitlog, bagal na yung iba ay ayaw pa maglandi, ayaw mabuntis. So sa amin, kailangan na namin na i-apply yung mga bagong paraan kasi nagbabago rin yung klima. Diba? So hindi natin masabi kung hayaan lang natin, wala tayong gagawin. So baka masasayang naman yung pag-aantay natin. Kaya mas maigi na kung nais natin na pagandahin yung produksyon nila, no, at anuhin na rin natin, i-focus natin sila, bigyan natin sila ng mga pangangailangan nila. Yun yung ating mga na-share. At dito naman, lahat ng na-share natin ay based lamang din ito sa experience namin. No? Disclaimer lang, hindi ako expert pagdating sa mga gamot, pero itong aking na-share sa inyo ay ito ay talagang sa experience din namin mismo, no? Dito sa pag-alaga ng hayop. Kasi noon man, nag-alaga na rin kami, naranasan na rin namin na nagkakasakit yung alaga, yun, mahina immune system. Kaya't ayun, nag-a-apply tayo ng mga bagong technology na rin dito sa farming, bagong pamamaraan para mapapaganda rin natin yung produksyon. So yan yung mga nagiging namin dito. So para naman, ang mas maganda dito, kapag mayroon tayong alaga, kahit mangilan-ngilan muna, mag-umpisa muna tayo sa kaunti. Halimbawa itong itik namin, may mga itik kami dyan napakarami pero purong lalaki yan. No? So yan naman ay libre, binigay lang sa amin. Kaya pinakain namin, pinalaki lang namin. So meron na kaming pang-ulam kung kailangan namin pang-ulam na makuha sa likod. Nandiyan din yung mga manok namin na kapag kailangan namin ng itlog, ay may nakukuha rin kaming itlog na pang-ulam namin. Ganon din itong mga pabo namin. So meron kaming mga pang-ulam na nasa likod bahay na lang. Pero tanim-tanim lang din tayo. Kapag mayroon tayong espasyo dyan, tanim tayo ng gulay, tanim tayo ng mga crops, no? Meron na tayong pagkain, meron pa tayong pang-ulam, mga itlog, at meron pa tayong gulay. So yan lang yung simpleng buhay dito sa bukid. Nasabi nga nila, kung may tiyaga-tiyaga ka, may konting diskarte ka, may sipag ka, meron kang aanihin. So katulad ng sinabi nila, swerte mo naman pag may trabaho ka. Hindi nila alam pag may trabaho ka, sobrang ang trabaho mo'y tuloy-tuloy sa loob ng 8 oras habang nasa kumpanya ka, 'di ba? Paano kung nasa bukid kayo, yung trabaho mo 'yun, i-apply mo rin dito sa bukid. No, kung imbes na sabihin natin swerte mo naman may trabaho ka. Trabahuin din natin, magtrabaho din tayo doon sa space na meron tayo.
Diba? Para mapalago din natin. Kasi lahat naman tayo maswerte. Kapag may trabaho siya, swerte siya. Kapag may space tayo na pwedeng pagtrabahuan, o may space tayo na po pwede nating ma-maximize, pagyamanin, maswerte din tayo. No? Hindi naman actually yung nagtatrabaho lang. Kahit nga sa marami yung mga nagnenegosyo, sila pa yung mas lumalago kaysa doon sa nagtatrabaho. Kasi pag nagnegosyo ka, itong pag-alaga ng hayop, pwede rin natin gawin negosyo to. Kasi kapag napalago din natin, naparami natin yung alagang hayop natin, ay pwede rin natin maging pagkakakitaan yan. No, kita mo naman, ito ay pinakapangangailangan yung ating mga produkto dito. Lahat ay kumakain, lahat ng tao. Kita mo na nga lang yung mga mga CCTV company, so ilan lang yung nagpapakabit niyan. Pero yung pagkain, lahat tayo, lahat ng tao na nakikita mo, kumakain ng produkto mo sa bukid. Kaya't mas maigi, palagawin natin, pagandahin natin balang araw kapag tayo na palago na natin yung ating pag-alaga ng hayop, na parami natin, napaganda natin yung produksyon, nagkaroon tayo ng maraming bulk na produkto dito sa bukid, malamang malaki din ang tsansa na mapapaunlad din natin negosyo. Kailangan lang din natin na yung market natin, alamin natin, kilalanin natin, pagandahin natin, hanapin natin yung pinaka-market natin. No, mapapaunlad din natin yung ating mga plano. Basta't meron lang tayong gawa, hindi lang yung puro plano, 'di ba? So yun yung mga pamamaraan din namin dito sa bukid, so far sa pag-alaga ng hayop na. Kaya't ngayon napapansin ninyo sa mga vlogs natin ay meron na tayong mga ipapakita na medyo parami na ng mga alagang hayop. Katulad sa kambing, dati nag-umpisa kami sa 3, dinagdagan namin ng konti hanggang umabot ng 20. Ngayon naman ay nag-umpisa na naman kami dito sa mga upgraded na sinimulan din namin sa 3. Ngayon ay nagiging 6 na kasi nanganak ng 3 din. No, yung isang inahin namin nanganak ng 2, yung isa ay nanganak ng 1, tapos may barako pa tayo. So 6 na sila lahat ngayon, mga upgraded yun na kambing. No, at doon sa pabo, nag-umpisa din kami sa nasa 8 piraso, nasa ngayon naman ay nasa 30 na, mga 30 na, 30 plus na yon yung mga pabo natin. So, yun lang yun. Simpleng lang. Umpisahan lang natin kung ano yung kakayanan natin. Minsan nga kapag may 100 pesos tayo, kung may mabilhan tayo sisiw, ay pwede na yung pang-umpisa, diba? Sisiw pa lang, na kapag lumaki yan, ang itlog yan, idadami din agad yan. No? Depende rin kasi yan sa diskarte, depende sa pananaw. Kung talagang gusto natin, ay magagawa natin ng paraan yan. Yun lang aking may share sa inyo. No, marami din naman, kung sabihin mong wala kang lupa, maraming mga tenant, maraming mga farmer. Kung tayo naman talaga ay farmer, usually meron tayong space dyan na kahit papaano, kahit kaunti, na pag-aalagaan ng hayop. So maraming mga farmer na wala rin sariling lupa. Kasi maraming nagsabi, wala naman ako sariling lupa, paano ko gawin yan? Marami naman walang sariling lupa. Marami tenant, tagapag-alaga, marami ding mga nagrenta, pero sila pa rin nakapag-alaga. Kaya't maraming tsansa dito sa bukid. Kung ito yung linya natin, malamang maganda rin na ito ay ating suungin. No, depende rin naman, huwag nating pressurein yung sarili natin kung wala naman ang linya natin sa bukid. Kung anong meron na dyan, kung ano yung nasa ating harapan na, yan yung ating pagyamanin. Sa amin, ito yung nasa harapan namin, ito yung pagbungad namin, ito yung nakikita namin. Yung mga espasyo dito, may mga damuhan, may space dyan na pag-alaga ng hayop, may pagtatamnan. So ito yung kailangan namin pagyamanin. Dito rin kami nagtatanim, dito kami nag-focus. Pero kung nasa syudad tayo, kung ano yung resources na meron na doon sa lugar natin, yun din yung ating pagyamanin. Kung may market doon, magtinda-tinda tayo, mas maraming tao, mas maraming bumibili. So yun ang mas lalaki doon, mas lalago doon. Kung nasa abroad tayo, nagtrabaho tayo, yun pagyamanin natin yung trabaho natin, pagandahin natin yung ating gawa para mas gumanda rin lalo yung ating record. So depende rin yan kung tayo employee, ganun din. Pagyamanin natin, maging masaya lang tayo sa kung anong meron tayo. Kung ano yung pwede pa natin gawin para mapa-improve yung mga ginagawa natin, improve lang natin at gawin lang natin yung best natin palagi. Balang araw, makakamtan din natin yung mga pangarap natin. So yun po, no? Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Happy farming din sa'yo, Sir J. Dugka Farming, angat ka. So, yun po ha, meron po kayong mga nakukuha na po doon ng mga diskarte. Iba-iba pong diskarte o pamamaraan po para maparami po ang inyong mga alagang hayop. Kung minsan po, yung mga tradisyonal na pamamaraan ay hindi maging epektibo po sa inyong pag-aalaga ng baboy, manok, kung ano pa yung mga inaalaga nyo ng mga hayop dyan. So, mag-shift na po kayo doon sa mga modernong pamamaraan. So, yun po, kalimitan po sa mga
Discuss po sa atin ni Sir Jade ay yung pong mga makabagong paraan, yung mga modernong paraan. At yung kung iba po is yung mga diskarte niya na talaga na naging epektibo po sa kanyang pagpa-farming. So for more additional tutorials and tips, for mga hacks po sa ating pagsasaka, i-subscribe nyo na po ang Farming Business ATBP. Siya rin po yung content creator dyan. I-follow nyo na rin po ang Ka-Farming Angat Ka Facebook page dahil punong-puno po yan siya sa mga inspiration, punong-puno po yan siya sa mga karanasan po na gusto pong i-share, ibahagi sa atin ni Ka-Farming Angat Ka, Sir Jill. So ayan yun po ang ating Agri-Unique Chika sa araw na ito. Kung nagustuhan nyo po ang ating Agri-Unique Chika, pakishare naman po sa ating live ngayon, okay? At sa mga gusto pong magtanong, gusto pong magpa-shoutout dyan, i-message nyo lang po or i-comment nyo po sa ating live ngayon sa Facebook page. O kaya i-text nyo po sa ating hotline 0966-844-0130. Okay? At mula po sa ating Agri-Unique Chika, punta naman tayo sa ating Agri-Balita for today na ihahatid sa atin ni Inday Bajang. Sabi dito, may dalawa pong sektor ang nagtutulungan ngayon para sa kauunlad ng agrikultura sa Tawi-Tawi. Alam niyo po ba yung Tawi-Tawi? Yan na po yung kaduluduluhang pulo sa ating Pilipinas. Oo, parang ano na yan siya. Malapit na po yan siya sa Borneo. Malaysia, I think. Malaysia Malaysia. Oo, so malay nating lahat, Malaysia. Oo. Walang Malaysia sa lahat, sabi ni Kuya Billy. Oo. So yan na. Meron dalawang grupo po, meron dalawang sektor po na nagtutulungan ngayon para sa kauunlad po ng agrikultura sa Tawi-Tawi. Mostly kasi po dito sa Tawi-Tawi, syempre island ito. So meron pa palang, bukod sa of course pangingisda, yung kanilang main source na hanap buhay doon. So sa island mismo, ano yung mga pwede nilang kumbaga gawin, 'di ba? Para sa kauunlad ng agrikultura doon sa kanilang isla. So yan po ating pakinggan ang report sa atin ni Inday Bajang. Hello po sa ating lahat. Once again, isang napakagandang araw po mula kay Inday Bajang sa programang Agri-Senso. Ano po, ayan, nandito naman po ang inyong marites sa mga balita. Of course, mga good news, courtesy sa ating Agri-Balita ngayong araw. Uy, kamusta? Naway okay lamang po tayo. Siyempre, dapat pagising, pray, and smile para tuloy-tuloy yan the whole day. Meron mang mga glitches, mga things that somehow disappoints you. It's just normal, di ba? So in the long run or at the end of the day, still, natapos mo yung araw na productive ka and all. Ayan, thankful pa rin tayo sa mga ganong bagay. Okay? Ayan. Anyway, patuloy po tayo sa ating Agri-Balita ngayong araw kung saan, ayan, meron naman tayo mga balitang, isang napakagandang balita, of course. It's ang punto ng ating balita today is, walang imposible sa pagtutulungan. O, di ba? Perfect. Anyway, dalawang sektor, ayan, ang nagtutulungan sa ikauunlad ng agrikultura doon po sa Tawi-Tawi. So, sino po yung dalawang sektor na iyon at anong kanilang ginagawa? Ayan, tayo ay makinig. Ito po yung ating Agri-Balita for that. Pakikipagsosyo ng MAFAR Tawi-Tawi sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 12, lalong pinaigting sa huli nitong pagbisita sa lalawigan ng Tawi-Tawi. Ayon sa Provincial Director ng MAFAR Tawi-Tawi, ikinatutuwa nilang kilalanin ang Tawi-Tawi bilang isa sa tinutukan na lugar ng ahensya sa larangan ng industriya ng niyog. Samantala, naging matagumpay ang kanilang pagpupulong dahil napag-usapan ng maigi ang pakikipagtulungan ng dalawang ahensya upang maparating ang tamang impormasyon sa mga magsasaka. Naniniwala ang dalawang ahensya sa kanilang pakikipagtulungan ay may sulong ang pag-unlad ng sektor ng agrikultura sa industriya ng niyog sa lalawigan ng Tawi-Tawi. So yan po talaga yung main point
ang lahat ng bagay na a-achieve ang development, you can attain your goal if people or the people behind it are helping to one another. Much more na mas maraming nagtutulungan, it's because may mga iba't ibang grupo ang nagta-tie up to one another, working with the farmers to somehow promote and indulge more sa nasabing aspeto. This one, whether sektor ng niyog sa Tawi-Tawi, di ba? So aside from with the LGU, with the DA and other stuff, may dalawang grupo na nagtutulungan para ma-achieve at matulungan pa ang ating mga magsasaka. Hindi lang on the technical aspect, di ba, na hindi lang sa tawag dito at the point of getting more harvest, but at the same time teaching them what's the best practices for now in agriculture. Let's admit it, diba? Every year or probably every month or every 2 months may mga bagong interventions at agriculture, new technologies na pwedeng mai-inject o magamit to further enhance more the produce or yung mga ani ng ating mga magsasaka. So yun nga, mas maganda yung dalawang maraming utak ang nag-iisip, gumagalaw, nag-exchange ng ideas kasi nga mas maraming good points and ideas ang lalabas na pag-uusapan ng bawat kampo, diba? So Tawi-Tawi, as we all know, may mga issues about securities in there, but then if you just I've got a friend na nakapunta ng Tawi-Tawi and really they're so loved. The place is very beautiful. Yun nga lang, may mga takot ang iba for the place because of that one, but somehow for sure the government is really intense of doing their best to really go onto the security ng area. So aside from bringing up that sector sa niyog, which is really a big market, ayan, at least Tawi-Tawi is also growing with their aspect and tourism and other, and especially seafoods industry, oh my God, with our tawag nito sa ating mga mangingisda. So ayun, so maraming maibibigay ang Tawi-Tawi sa lahat, hindi lang sa mga locals, sa kanilang mga bisita, foreign man o mga kapwa Pinoy natin. It's really a good thing na you can hear news like that na nagtutulungan, tie up together, nag-iisip na anong programang pwedeng gawin para sa mas ikabubuti ng isang grupo o ng isang komunidad o organisasyon, 'di ba? So may sabi nga nila, the help of government is not that enough, but we are also thankful. It's because meron tayo mga private agencies, mga ibang ahensya na tumutulong for the welfare and the benefit ng ating sektor sa agrikultura. Ayan, thank you. Naway mas dumami pa po kayo para mas marami pa po tayong matulungan sa nasabing sektor. Ayan, so yan po ang ating good news for today. Maayong adlaw sa mga tigpaminaw o naglantaw ka na to na may mga nasaag diha from Tawi-Tawi. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan po ang ating agri-balita sa araw na ito. Maraming salamat sa inyo, Luzon, Visayas, and Mindanao. Bukas po ulit, of course, balik tayo sa magandang diyosa na si Madam Claritita. Hi, Day! I missed you! Walang I miss you sa mga oras na ito, Dai. So, anong meron? Bakit tayo pareha ng color na ating outfit today? Ayan ha. Yan po ang ating agri-balita hatid sa atin ni Inday Bajang. So napakaganda. Napakalaking potential po ng niyugan dyan sa may Tawi-Tawi. Ang dami pala talagang mga niyug dyan sa Tawi-Tawi. Parang nakapunta ako ng Tawi-Tawi. Pero kasi island talaga siya. May mga talaga niyugan dyan. Diba? Mostly kasi pag nasa island, marami din pong mga coconut trees dyan na tumutubo. Oo. At nakikita ko rin sa tourism ng Tawi-Tawi. Ang dami talaga ng niyugan dyan sa area na iyan. So malaking potential po, malaking tulong po yan sa ating mga magsasaka na hindi lang po sila magiging kampante doon sa isang source nila ng income nila, which is yung kanilang pangingisda. So meron din po yung sa niyugan nila, 'di ba? May mga niyog dyan, coconut trees. Kasi of course, coconut is a tree of life, So ang dami po nating pwedeng kumbaga mapapakinabangan sa coconut tree, okay? Mula sa kanyang bunga, gawing buko juice, 'di ba? Yung bunga din mismo, gawing lampaso. Lampaso ba 'yan sa Tagalog? Bunot? Hindi. Nagbubunot. Oh, bunot. Nagbubunot, tama.
Kasi sa Bisaya lang paso yan siya. Pampashine ng floor. Oo, ano pa ba? Yung ano, yung buko mismo, yung kanyang yung shell kumbaga, 'di ba, ng coconut is pwede siyang gawing uling. O, 'di ba? Ang daming pwedeng magagawa sa nyog. Yung ano niya, yung leaves niya pwedeng gawing ano, pang bubong ng bahay. Oo, pwede rin 'yon. Yung pwede rin siya pang atip. Pwede rin maging walis tingting. Oo, ano pa ba? Meron pa ba akong lumber, coconut lumber, pagpagawa ng bahay, o, diba? So, yan, kailangan lang din talaga no na, if ever, kung puputulin man nila yung mga nyog, ay mayroon sila ipapalit doon para hindi naman din ma-stop yung kanilang source of income. Kasi kung maputol na lahat yun, so yun ang problema, wala na rin silang magagamit. Diba? So, yun po ha, ang ating agribalita. Sana po ay masustain yung ganitong tulong po para sa ating mga magsasaka dyan po sa may Tawi-Tawi, okay? At narinig nyo na po ang ating Agri-Unique at Agri-Chika, Agri-Unique Chika at Agri-Balita sa mga oras na ito. At sa mga nagtatanong po kung saan po available ang ating mga produkto na naibanggit kanina ni Sir Jid, of course, dyan po ay available sa ating mga Agri-Vet stores. Ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang pinakakompleto at numero 1 feed supplement po para sa inyong mga alagang baboy. Bukod po sa mga alagang baboy, pwede rin po siya sa mga manok, sa kambing, baka, kalabaw, ano pa ba? Gansa, bibi, itik, ano pa ba? Pabo. Pwede po lahat po ng klaseng hayop. Pwede po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, simple lamang po yung paggamit niya. Pwede po siyang ihalo sa kanilang iniinom na tubig or pwede rin po sa kanilang pagkain. Okay, i-mix nyo lamang po ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement kasi powder po siya para po sa 3 kilos na po yan ng feeds. Okay, so malaking tipid po of course kung kayo po ay gagamit ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At dito naman po tayo sa Panamux Caplet at Panamux Forte. Ito po yung most effective antibiotic. Okay, medicine para po sa inyong mga manok panabong. Bukod po sa mga manok panabong, pwede rin po yan siya sa inyong mga alagang manok. Native manor heritage, if ever meron pong sipon, lagnat, ubo, coryza, cholera, or sugat po na matagal po siyang maging okay. Matagal po, o kumbaga yung sugat po na hindi pa siya gaanong okay, tapos prone siya sa infection, ayan, bigyan niyo na po ng Panamux Caplet o kaya Panamux Forte. So yan po lahat ay available po sa ating mga Agri-Vet stores saan man sa inyong, saan man sa mundo, saan man sa Pilipinas, i-claim na natin yan. Available din po tayo sa mga online orders natin via LBC. Yes, i-message nyo lamang po ang ating Facebook page. Opo, i-message nyo lamang po ang ating Facebook page at meron pong magre-reply sa inyo. Kung mag-order po kayo sa ating Facebook page, wala pong problema. Via LBC po, cash on delivery or cash on pick-up. Opo. At meron din po tayong Shopee account sa ating Shopee. I-search nyo lamang po ang KBM Agri-Vet Lines. Diyan po ninyo mahahanap ang ating mga produkto. Yan po ang official store ng ating King's Vita Plus, Panamux, Intenso, Warns to Go, at saka King's Vita Pet, KBM Agri-Vet Lines sa Shopee. And meron din tayong TikTok shop. If maghahanap po kayo ng King's Vita Plus sa ating o sa inyong TikTok, okay, hanapin nyo lamang po King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? So, ayan po napuno na po namin ng impormasyon ng inyong hapon, ang inyong tanghali, ang inyong umaga, ang inyong gabi, ang inyong araw ngayon. Naway meron po kayong napulot po ng mga impormasyon, mga tips po na maaari nyo pong ma-apply sa inyong pagpa-farming o sa inyong pag-aalaga ng baboy o manok. Okay? Bukas po ulit samahan nyo po ulit ako sa programang AgriSenso. Kasama po of course ang inyong lingkod si Clara Tita. Samahan niyo po ulit sa programang AgriSenso. Ito po yung programa na nag-iisang programa po para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Susunod po sa ating programa ngayon ang ating King's Afternoon Delight kasama po si Queen CJ. Opo, ready na po siya.
Yan, opo. Thank you so much sa lahat po ng ating mga viewers sa live. Ganun din po sa mga nakikinig via Kings Radio. God bless you po and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.